Iya ko kay panipon malimbaw na ragsokon ton penyu wow kay sanatan ko dukan ko nanalang ko nan kanyay ko wow choro ram sa palmechen kop na karyang kop na speaker na legislature song ko kung lagalabangan nan banyan siya mumot sa government o chon kon penyu sa tachawan duka kubran karasong na sa palmechen ko ranot ngay sa Nicolas mabat tachawan Kalaya kurakan mau tapain sa palmachay mo rangoch. O iya cara lapain sa palmachay mo kan kaisak suluan kopurpurto the repatriation and right ponpay kan me changalar mas dikan ponpay Koreao me kakasa me pito kain sinasinan kapinsanet kaso mga COVID ay saktumaw o kasalo sa palmachay. Iran masalangan mo yung ponpay. Wrong sang kolonya mo yung ponpay. Kaisak silo and kapurpurta through repatriation and right. Haramasan pon pekan na pachawan changalar nan wing kwan pachawan nguyawiyat ni soran and ran kaunap. April yung sakay wantang yung katulay sa kriyaw. Iray na ramas tuwag man pachang sar me pachawan peki ang wing pon pe. O iray bukat paros pachanan wasan quarantine o pan pachawan itawin. Uyatan tatongkan and panyan public health emergency. Service may pacolong o pacokuran ko'y nanwasan quarantine, pacawanan test kapasaw, niya isaw may pacolong nan quarantine o monaray pan pacoy isang nan quarantine. Nintuan tangan sensen may ray, akan na pacawan peti. May talk mo naman kacholong nan wasang quarantine and emergency medical unit may kacho China store o may mga pringaman kacholong nan wasang quarantine na may nan takotso. O iray koros kan kachawan hale aray chungan quarantine o pilpan kachawan hale test kapasokan mekan kachawan munyawi. Ang sumaw and COVID ay saktuwa. Karyawan sa palmachay roman rahnwet, yamin kapasa na pitokan sinasilan kapinsalet sa mga COVID ay saktuwa. Palimakan kachawan na palito kan sinasilan kapinsalet sa mga COVID ay saktuwa. Men kachawan sa karako ay pakan may ray naramasakan makakaryang kats kita kachawan alet. Tokain sinasilan kapinsalet sa mga COVID ay saktuwa. Sam karnao kachotalet karay sa kuso o ray naramas laut karay sa kwadu kachotawan pikachawan sansan. May ray niyakan medisayan kapnyang kach kita kachawan alet tokain sila silbot. Tokain sila silan kapinsalet sa mga COVID ay saktuwa. Kachota publikal padbalyan monunian Pompeyan dispensaryan kolonya. Kalian publikat kun pacaman rustak lokal may isang leglak limang ni subject sang niyot len niyalan. Kalwat pil pacaman rustak ran kaunap sang blok. Wadu walak may isang leglak silumurin sa was. Koras naman niyang kach kita pacaman nalit o kanisnasilan kapinsalit sa mga COVID ay saktuwawas paantananana o tetataro pa mantokatan pachota. Tokai sinasilan kapinsalit sa mga COVID ay saktuwawas kan pacaman ngayon pa. Sang gaway kan panyan US Central for Disease Control maniyan sinasilan kapinsalit sa mga COVID ay saktuwawas. So sa katarapal karara mas 20% way sa tayo poncheo. Nanrobos na kan pachota sa panyan Ponpay State Vaccine Administration kasaleta. Meneleta ni Every sa Plingawan karya kutuloy sa Priyaw. Iray na naman sa kantong pekan ng kachkiyar at kachuan at kapansinansin and kabinsalet sa mga COVID ay saktuwa. Kaya wantok the first dose and Moderna o Chanson and Chanson paspasyon present si Sakwalu. Kaya wantok and Moderna paspasyon present
Limaisak malu o paras na kanagala to kan sinasilen motan na o chansan and chansan percent isisak tuma uni ang sinasilen Faisal kanyang top the first toast ang right sarikan 50% may isak mano o i-right no kanagala sa kan toast to kanyang top 50% may isak kayo. Enpil pacungan sansan merangot kecai sapan man kemudian sinasin silo matanda vaksin chansan o Pfizer meong right sarikan. Matanda vaksin kan pacota pakuyaw nan rairan rakli sa kwalunan bunga chansan kan pacota pakuyawcha o Pfizer kan pacota pakuyaw nan rairan rakli sa kayunan bunga. Kain sablan sapan macai rogen rahnwet ciegan masandangan konten. Malangan basbatan ipit sidu puan primang kula kaisakew minit lima isak payo lima isang ulan. Basbaco nipit puan sidu kula isu minit isakew nipom. Te ni sauce. Rahnwet len ni sauce kan rahnwet angkan basbatan Pungan palmasaw balyabang ni nate isak lan nga isak lokal na kan patpatan ni sidu lan limaw kan tabakunom niya kachaw masul o kayang saw niya sila ni saw kan niya sila kan patpataw na pungan palmasaw balyabang ni nate isak limaw ilokal na kan patpatan ni payo lan wano kan tabakun niya nga kachaw o kay Pamiyak ilan sapa. Niya pa din sauce ka niya pa nga ang patpacho. Nan pungan paliya pa o palmasa. Ni nata isak limaw loklokan tayo na patpacho. Ni pitch limaw lisu pan tabakan niya nga kukacho masula kayan saw. O pangkap niyang ilan sapa. Niya lang ang patpacho. Ni nata isak loklokan tayo na patpacho. Ni bit na lisu pan kabakon niya nga kukachaw o pangkap miya kachaw masil. Walang namura na baspacha nito kare. Walisak tuwa walang namura rahnwet baspacha nito kare. Isisak tuwa. Wan sasongan kachaw namura tinan rana nawari isak tayo baspacha ni insis. Wan silisa kayo wan sasongan kachaw namura tinan sambong baspacha ni insis. Kaya isak limaw pon silisak silo. Tuwan pe kan sang pachpen kula kono minit silisak limaw ni sauchik o tan kurang sa long pachpen kula kono minit isak walo naman sa manlaka. Ngayon ko yung macakan na utapan sa panmachay mga rahnwet kalangan ng kupran karas o kasalenga.